Sa video ng ito pag-usapan natin kung ano-ano ang mga requirements at mga dapat gawin kung kayo ay register ng iyong SSS number through online. Kaya tara, samahan nyo ako at panoorin natin ang video na to. Pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, kayo na ang bahala. So unang gagawin natin, punta lang tayo sa mga search engine na ginagamit natin kagaya sa akin Google Chrome at pagkatapos, itype lang natin ang sss.gov.ph at hanna pinati-click lang natin itong create a my.sss account or login itong my square. And then may makikita po tayong ganito, i-click lang natin itong create account. At pagkatapos mapupunta tayo dito sa sign in to your account. At dahil may SSS number tayo pero wala pa tayong user ID at password at gagawa pa lang. So kailangan nating mag-create. So i-click natin itong Create Now. Itong nandito sa baba na my square. At may pagpipilian po tayo dito na member, uh, regular employer, uh, household employer, coverage and collection partner. So sa akin guys is member. Kaya ito yung i-click kong member. At pagkatapos mapupunta tayo dito sa Member registration So take note guys para ito sa mga may SSS number na at gustong i-register nila yung SSS number nila through online Para makapag-login po sila Para makagawa sila ng user ID at password So dito guys kung may nakikita kayo, uh, choose a registration preference So kailangan ninyong pumili ng registration preference So i-click nyo na lang po itong choose registration preference So sa ngayon guys, ito na lang yung mga registration preference na pwede ninyong pagpilian. Kasi dati, meron niyang uh, mobile number na nakaregister dapat sa inyong SSS account. Pero ngayon, tinanggal na nila yun. Uh, ang nandito na lang is yung savings account number, UMID card, employer household ID, uh, payment reference number, date of loan, transaction number in UMID or personal uh, record, check number of any monthly pension. So dapat dito guys, meron kayo kahit isa lang para ma-register yung SSS number ninyo sa online. At magkaroon na kayo ng user ID at password para makapag-login. So isa-isahin natin to guys. Una is yung savings account number. Ang ibig sabihin ng savings account number guys, kung meron kayong savings account number na nakaregister na sa inyong SSS online account kagaya ng nandun sa disbursement account ninyo, kung meron na kayong bank account na nakaregister doon, pwede niyo pong gamitin itong savings account number tapos ilagay niyo po yung bank account number ninyo para makapag-register po kayo at makagawa kayo ng user ID at password. At pangalawa ay yung UMID card. Dito sa UMID card guys, ah uh, pwede lang ito sa mga naka-apply na ng humid card kahit hindi pa dumadating sa kanila or nandyan na yung humid card. Basta naka-apply kayo ng humid card, pwede nyo pong gamitin tong humid card as registration preference. Kasi kung i-click mo ang humid card, may makikita po kayong ganito. So may dalawang option dyan. Pwede nyo gamitin yung humid card pin code. Kung may pin code yung humid card niyo, pwede nyo pong ilagay dito. Yung pin code pala guys, makikita yan sa likod ng inyong UMID card. Pwedeng may number or letra dyan, basta maliliit lang yan nandyan sa likod ng inyong UMID card. Pero kung wala pa kayong UMID card pero nakapag-apply na kayo at hindi pa dumadating sa inyo, pwede yung gamitin yung mother's maiden name na nilagay ninyo sa pag-apply ng UMID card. So dito nyo po ilagay yung mother's maiden name, yung last name, given name, middle name, kung may name extension ilagay nyo din po dito. Kasi pwede kahit isa lang yung ilalagay ninyo kasi may nakalagay naman dito sa gitna na or pwedeng UMID card, PIN code or yung mother's maiden name. Pero kung wala pa kayo nung savings account number at yung UMID card, pwede tayo dito sa pangatlo. Kung kayo naman ay employed, pwede nyo pong kunin yung SSS employer ID ng employer ninyo para ilagay nyo po dito as registration preference. So pwede nyo pong hingin sa kanila tapos ilagay nyo dito para makapag-login po kayo. Pero kung wala kayong savings account number, wala din kayong UMID card, hindi kayo nakapag-apply at hindi din kayo employed, punta tayo dito sa pang-apat. Ito yung payment reference number. So ang masasuggest ko sa inyo na pinakamadaling kunin na registration preference ay yung payment reference number. So sa mga nagtatanong kung paano daw makukuha yan. So mas maganda pumunta kayo sa pinakamalapit na SSS branch sa inyong lugar tapos bayaran nyo po yung SSS number ninyo pagkatapos kung nakapagbayad na kayo may makukuha po kayong payment reference number. So yun po yung gagamitin ninyo as registration reference. So piliin nyo ang payment reference number pagkatapos dito ilagay nyo po yung Uh, payment reference number na natanggap ninyo nung nagbayad kayo. So for example, wala kayong payment reference number kasi hindi kayo makapagbayad kasi nasa malayo yung SSS branch sa inyong lugar. So kung wala kayong savings account number, wala kayong UMID, wala kayong employer, wala kayong payment reference number, pumunta tayo dito sa panglima, yung date of loan. So for example, nakapag-loan na kayo dati tapos alam nyo kung kailan yung date ng loan ninyo, pwede nyo pong gamitin itong date of loan. Dapat existing loan po, hindi pa tapos bayaran yung loan ninyo. Kaya ilagay nyo po yung date dito kung meron kayong existing loan. At kung alam niyo ang exact date kung kailan kayo nag-loan. At sunod, punta na tayo dito sa transaction number in humid or personal record so for example, nakakuha kayo ng UMID guys, at meron kayong transaction number doon pwede nyo pong gamitin itong transaction number in UMID at ilagay nyo po yung transaction number dito pero take note guys, gumagana lang ito sa uh, nag-apply ng UMID noong December 10, 2020 onwards sa uh, December 9, pababa 2020 hindi po siya gumagana. At ang panghuli is yung check number of any monthly pension. So for example, guys, tumatanggap kayo ng check eh tapos may check number doon sa inyong monthly pension, pwede niyo pong gamitin itong check number of any monthly pension. At ilagay niyo po yung check number dito. So kadalasang gumagamit ng check monthly pension guys is yung uh, pension retiree, disability pensioner na tumatanggap ng check monthly. So pwede nyo pong gamitin yung check number of any monthly pension as registration preference. Basta guys, kung wala kayo lahat nito mga registration preference na hinahanap nila kahit isa wala kayo, ang masasuggest ko sa inyo na pinakamadaling kunin dito ay yung payment reference number. Kasi dito kailangan nyo na lang pumunta sa pinakamalapit na SSS branch sa inyong lugar tapos bayaran nyo po yung SSS number ninyo. Sa ganun, magkaroon po kayo ng payment reference number. At ito na po yung gagamitin ninyo as registration reference. Basta take note lang guys, pagpunta ninyo doon, isalin nyo na pong ipa-update yung email address niyo at yung cellphone number niyo. Para if ever magpa-register kayo, updated na yung email address at cellphone number ninyo. So for example guys, meron na kayong registration preference. Kagaya sa akin, check number of any monthly pension yung nilagay ko. So nilagay ko yung number dyan. Tapos dito naman tayo sa baba, sa paglalagay ng account information. So una ay yung CRN or SSS number. So minsan marami naguguluhan dito ano yung CRN kasi wala silang CRN. So pwede po CRN yung ilalagay ninyo kung wala SSS number po yung ilalagay ninyo dito. At pangalawa dito naman tayo sa paglalagay ng mobile number. So ilagay nyo po ang mobile number dito at dito naman sa pangatlo yung email address. So make sure guys updated yung email address at mobile number na nilagay ninyo. So mas maganda if ever nagbayad kayo doon sa SSS branch isabay nyo na pong ipa-update yung uh, email address at mobile number ninyo para updated na po yung account niyo at hindi na po kayo mahirapang mag-register. At next dito naman tayo sa confirm email address. So make sure guys magkatulad lang yung nilagay ninyo dito sa email address at confirm email address. At dito naman sa baba yung prepared user ID. So dito sa prepared user ID guys make sure matatandaan nyo ito kasi ito yung gagamitin ninyo once mag-login kayo sa inyong SSS online account. Kaya napaka-importante po talaga nito para makapag-login kayo. At dito naman sa confirm prepared user ID. So make sure guys magkatulad lang yung prepared user ID at confirm prepared user ID na nilagay ninyo. At sunod dito sa baba yung prepared password at confirm prepared password. So make sure magkatulad talaga yung pagkalagay ninyo guys kasi hindi nyo mabu yung password dyan. Hindi nyo talaga makikita kaya make sure uh, tama yung pagka-type ninyo, isa-isahin nyo po. Dapat magkatulad yung prepared password at confirmed password na ilalagay ninyo. And make sure natatandaan ninyo para hindi po kayo magkakaproblema sa pag-login. At kung okay na lahat guys, kung katulad na nito na may check na lahat, Uh, make sure na walang nagkulay pula dyan para makaproceed po kayo. At kung okay na at may check na lahat, nagkulay green na, i-click nyo na po ang next. At pagka-click nyo ng next, kung nakaproceed kayo guys, uh, fill upan nyo na lang po lahat ng mga information na kailangan nila katulad ng address. So dapat kumpletuhin nyo na lang po. So, hindi ko na may tuturo sa inyo kasi sa akin hindi po ako nakapasok. Ganito po kasi yung lumabas sa akin, nagkulay pula po siya pagka-click ko ng next. Kasi wala pang hulog yung SSS number na pina-register ko. So make sure guys, meron ng hulog yung SSS number na ipapa-register ninyo online para makaproceed po kayo. And by the way guys, pasensya na hindi ko na matuturo sa inyo ang next step kasi wala akong kopya, hindi ako nakapasok sa next step. And kung may screenshot kayo ng next step guys, yung mga procedure doon, pwede nyo pong isend sa akin para magawan ko ng video. So yung mga requirements lang muna yung maituturo ko sa inyo kasi yun lang naman yung pinaka requirements doon. Yung registration preference at dapat updated yung email address at cellphone number ninyo. At make sure may hulog din yung SSS account na gusto ninyong iparegister. At kung nakaproceed po kayo, mapupunta po kayo sa step 2, pagkatapos step 3 na, then step 4. Then, may mag email na po sa inyo dyan. So, make sure dapat updated yung email address niyo at nabubuksan nyo po kasi makaka po kayo ng email.